May nakita kasi ako dito guys oh. Pinagkainan. Mamaw na ano tuway. Yan oh. Pero matagal na to guys. Sobrang tagal na nito. Yan oh. Grabe. Malaki siguro na alimango to. Walang sipit guys. Ang daming sugat oh. Ay, ang laki. Ang laki guys. Ang laki. Wow. Sana may huli. Meron guys, malaki oh. Ayos. Ay, dalawa nga. Dalawa pala guys. Ay, alimango nga. Ayos. Kanya na yung ano, isa. Isang alimango, wala nang sipit oh. Pinupakan na. Palit? Oh, juice na lang ako. Wala, gintawaran? Sino man nagpalit? Hindi pa. Wala na siya rin. Dili na ko siya lugi. Uso na to. Yan guys. Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Kumusta po kayong lahat guys? Sana ay nasa mabuti po ang lahat. Bali, magpapandaw tayo ngayon guys. Dating spot pa rin natin to. Dito banda sa tapat ng ano, Balete. Yan o. Balete yan guys o. Dito tayo naglatag guys. Simula dun. Punta dun guys. High tide pa. Pero paibas na guys. Sana certain tayo guys. Katulad kahapon guys, nakaswerte tayo kahapon. Sana swertein na naman tayo ngayon. Pero dito yung unahin natin guys. Isang trap. So yun guys, salamat sa walang sawang pagsuporta. So yun, may shoutout pala guys. Okay ko lang dito sa screen kasi hindi ko alam yung, nakalimutan ko yung ano, pangalan ng channel niya. Nandito guys yung unang trap natin. Meron guys oh. Meron guys, good size. Yan oh. Ayos agad yung unang pandaw. Ubos agad yung pain oh, kasi tamban lang. Ayos na guys. Nandito guys yung pangalawang trap natin. Naglatag tayo dito dati pero walang huli. Sana ngayon meron. Maliit guys. Pakakawalan natin yan mamaya. Hindi pa yan pwede. Yan o. Pakakawalan natin yan mamaya. Wala pa rin. Dati wala din tayo huli dyan. Nandito guys yung pangatlo natin. Sana may huli guys. Meron sa taas guys, maliit. Sana may kasama. Ay, maliliit guys. Pakakawalan lang natin yan mamaya. Yan o. Maliit, tsaka to, maliit. Yung suga-suga crab lang yung gawin natin. Dito guys yung pang-apat natin guys. Ang lalim guys. Sana may huli. Meron guys, malaki oh.
Ayos. Ito yung isa. Ayos na naman guys. Malaki na naman. Yan o. Swerte na naman si Waray Vlog. Naputol yung isang sipit o. Kinain pala. Yan o. Kinain ng malaki. Yung isang sipit ng isang alimango. Yan o. Yes. Good size na rin yung ano. Natanggalan ng ano sipit. Yan o. Yes. Nandito yung isang trap natin guys. Malalim pa talaga guys. Nagpain guys. Dalawang suga-suga crab. Pang ulam. Stay tuned lang guys. Sana makadali pa. Nandito guys, meron tayo guys. Sana may huli guys. Meron guys, good size. Yes. Good size. Yes, good size. Good size guys. Ayan o. Dito guys, meron tayo guys. Sana meron guys. Meron guys, natanggal yung pain. Goods na yan guys. Goods na. Dito guys, yung isang trap natin. Dalawang suga-suga crab guys. Pang ulam. Guys, yung isang trap natin. Meron guys oh. Good size. Yan guys oh. Good size.
Good size na guys. Nandito guys yung isa natin. Walang sipit guys. Ang daming sugat oh. Guys oh, ang laki sana guys. Lalaki. Napakalaki guys oh. Yan oh. Walang sipit. Yan guys oh. Bakit kaya walang sipit guys? Sigurado kung may kaaway to guys na mas malaki sa kanya. Yun guys, may mga sugat guys oh. Mga sugat guys. Yan oh, napakalaki sana oh. Nandito lang yan sa area na to, yung malaki. Iwan ko kung hindi pa nakalabas. Stay tuned lang guys. Dito banda guys, may papandawin tayo. Sana may huli guys. Ang laking suga-suga crab guys. Yan no. Parang ano na. Parang kuray. Ayan o. Napakalaki. Ulam ka na naman mamaya. Dito guys, meron guys. Sana may huli guys. Dalawang piraso guys, tsaka isang suga-suga crab. Yan guys oh. Mga good size. Ano? Silaw guys. Ano? Good size na yan guys. Tsaka isang suga-suga crab. Ayos, dalawa. Ito banda guys, meron tayo trap. Sana may huli guys. Meron guys, good size. Yan guys oh. Wasak yung pain. Saka ito yung isa, good size na rin. Ayos. Stay tuned lang guys. Bali 5 na lang yung papandawin natin. Ito guys, yung meron guys oh. Nakalabas yung paa ng ano, alimango. Parang malaki yata to guys. Yan yung paa oh. Malaki yata to guys. Marami kasing ano dito sa mga to yung ano sasa. Sana malaki guys. Hindi pantay yung lutang ng ano trap. Ay dalawa nga. Dalawa pala guys. Parehas mga malalaki.
Nag-aaway siguro to guys. Natanggalan ng isang paa yung isang alimango. Nag-aaway siguro to. Parehas good size. Ayos. Dito guys, may papandawin tayo dito. Parang meron guys, oh. Parang meron guys. Sana alimango. Sana alimango guys. Ay, ang laki. Ang laki guys. Ang laki. Wow. Yan o. Mauna mo guys. Ayos. Swerte na naman si Waray Vlog. Ayos talaga dito kapag yung may mga tuyong sasahan. Diyan talaga sila nagtatago guys. Taguan talaga ng mga malalaking alimango yung mga ganitong sasahan, no? Mga tuyo. Mga pinagsasahan kasi dito. Ayos, swerte na naman si Waray Vlog. Stay tuned lang guys. Ayos na naman, no? Dito guys, may trap tayo na papandawin dito. May nakita kasi ako dito guys, oh. Pinagkainan. Mamaw na tuway. Yan, oh. Pero matagal na to guys. Sobrang tagal na nito. Yan, oh. Grabe. Malaki siguro na alimango to. Kasi wasak yung wasak yung mamaw na tuway. Sana nga nandito pa. Sana guys hindi pa nakalabas. Sana nandito pa rin sa area na to. Wala na guys, sugat-sugat crab. Nakalabas na siguro yun. Kasi matagal na yun. Dito guys, may trap tayo dito. Ang 17 na natin to guys. Sana madagdagan pa yung malalaki natin. Wala guys. Dito kasi sa area na to nakadali tayo ng malaking alimango. Yung nakadali tayo ng tatlong malalaki. Dito yun yung isa. Bali isang trap na lang guys yung papandawin natin. Sana malagdagan pa. Para ayos na naman yung lakad natin. Nandito na guys yung last trap natin. Sana malagdagan pa guys. Parang meron guys. Gumagalaw sa loob. Sana alimango. Ay, alimango nga. Ayos. Sinupakan niya na yung isa. Isang alimango, wala nang sipit oh. Sinupakan na. Ayos yung last trap natin, may huli. Swerte. Yan oh. Malaki na rin. Dabis talaga yung pamain na isdang tamban. Kasi sunod-sunod tayo nakakadali ng malalaki. Pati kahapon. Kailangan lang talaga balutin ng
ukot net na ano, kulay berde, para hindi agad maubos yung isdang tamban. Update ko kayo mamaya guys pag nandun ako sa bangka. Yan guys, nandito na tayo sa bangka guys. Nakamada na natin yung mga trap natin. Mas maganda yung pahuli natin ngayon kaysa kahapon. Jackpot tayo kahapon guys, pero mas jackpot talaga tayo ngayon. Wow, mga good size. Ang daming pang ulam. Oh, ayos na naman yung pasok ng mga ano, crabs. Sige guys, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Salamat sa suporta guys. Sana wag niyong kalimutan mag-subscribe. So yun guys, God bless po sa inyong lahat. Ayos na naman yung blessings natin ngayon. Swerte talaga yung mga pamain na tamban. So yun guys, hanggang dito na lang po.